Good morning. Ako na ang mauuna. Good morning to the highest paid staff of Mabalacat City, Caluguran, Daka. Naka-J.O. ka rin ba? Papa Kurt. J.O.? Oo. Ano yung ibig sabihin ng J.O.? Juju. Good morning po sa lahat ng mga nakikinig ng Mabalacat City, Caluguran, Daka. This is our first episode for the month of March. March 1st, Ang 2025. nagsimula na po ang kampanya ng national election, national candidate nung pong February 12 pa, ano? Oh. Ngayon pong darating na Marso 28, magsisimula na po yung mga lokal. Yung the last 45 days. Simula congressman, governor. Ang tagal-tagal na nitong eleksyon na ito, election campaign period, wala pa rin tayong nakukuhang sagot dito sa mga katanungan natin, dito sa mga issues dito sa Mabalacat. Umpisa muna tayo dun sa sa national. National? National muna. Oh. Issue. Oh. Matindi ang epekto ng corruption sa bansa. Ito'y nagdudulot po ng kahirapan. Kaya nga ayaw... Pwede ba meron akong babasahin sige. may babasahin na... sige. Kaya nga lang po sa English, hindi ko matranslate sa Kapampangan o sa Tagalog right away. Pero very specific po ito. Kasi ang talagang pinakamalaking issue, lalong-lalo na dito sa Mabalacat, ay yung issue ng korupsyon. Ano ba ang korupsyon? Ayan, definition. Ang korupsyon po ay nagsisimula sa salitang corrupt. Yan. Ang ibig sabihin, sa gobyerno natin, dahil dito sa importanteng batas na ito, gumawa sila ng isang batas. Opo. Para tanggalin o pigilan ang korupsyon. Ayan. Ang tawag po dito ay Republic Act 3019. Yan. Ito. Ano po yung Republic Act 3019? Sige po. Ito po. Ang batas po na ito enumerates specific corrupt practices. Yung mga katiwalian o mga korupsyon na ginagawa ng mga nanunungkulan sa ating gobyerno ay inilista po dito. Okay. That are deemed unlawful for public officers. Na hindi po pwedeng gawin po ng mga nanunungkulan sa ating gobyerno. Okay. Expanding on existing laws. Kaya ang ibig sabihin po nito, may mga batas na na kailangan inuulit-ulit para talagang sinasabi sa kanila, ito hindi lang ito korupsyon, bahid ng korupsyon kasama. Kasama pati bahid. Oo, ito. Sige po. Persuading others to violate regulations. Yan. Pagka kinutsaba mo yung isang tao, kinumbinsi mo, sabwatan ka. Yan. Ayan po ay violation po ng corruption. Ayan, Requesting or receiving gifts related to government contracts. Pero may nakita ako doon sa city. Handali, importante ito Requesting or receiving gifts related to government contract. Kailangan pagka pumasok ang gobyerno sa kontrata, walang nakikinabang doon kung hindi gobyerno lang. Gobyerno lang. At saka para sa mga tao, yung nagre-represent ng government, para pumasok sa hindi po siya kasama doon. Kaya kunyari sasabihin mo, bigyan mo ako ng kickback dito. Hindi pwede yun. Or lagayan mo ako para makuha mo yung kontrata. Hindi pwede yun. Ma-pirman, ma-aproban. Para ma-aproban. Okay, hindi po pwede. Ito pa. Ito ang isang para bang in-stretch pa nila to. Okay. Accepting gifts from individuals for whom the officer has facilitated permits or licenses. Nako. Oo. Dami yan. Kontraktor, karamihan yan. Kontraktor. Sa buhatan yan Di ba? Oo. SOP. Yan bibili ka ng lupa. Okay. Dapat sasabihin mo, sige, ito ang presyo, ang totoong presyo mo, ganito, pero palalagay natin na ganito, pero suli mo sa akin yung sobra. Parang 1.5 lang, tapos ginawa 1.7, Parang mayroong umaangol-ngol ngayon na balita tungkol dyan sa pagbili ng lupa sa Bicol. 200K din yun
Doon sa deed of absolute sale is 1.5 lang. Pero pagdating dun sa pagbabayad, Oh, 1.7. anyway, ayan po yung Republic Act 3019, Corrupt Practices Act. Ha? Yan, okay. Yan. Po. Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Okay, ang magiging sanhi naman po yan ng korupsyon ay kahirapan. Mas marami po kasi Yung mga hindi lang yung, naghihirap. yung ganit talaga magnanakawan po na, magnanakaw ka sa gobyerno, ikaw ang Hindi. numero unong pinupuntirya niyan. Hindi, ibig sabihin, sa epekto dito sa mga tao, Oh, pansinin mo, kakulangan at hindi maayos na pagtatayo ng mga infrastruktura. Dito sa Mabalacat, hindi naman po kakulangan eh. Wala talaga. walang naipatayo. Yung pinapatayo, hindi maituloy-tuloy dahil may bahid ng korupsyon. Ito, agree ako rito, malnutrition. Kasi yung mga batang nag-aaral sa public school, tinitimbang pa yung mga yun. Di ba? Malnutrition talaga. Kahirapan din yung ano yan, dulot niya. Kakulangan sa scholarship. Ako, bilib ako sa ibang lugar. Oh, Pinapriority na yung edukasyon ng mga yung scholarship, hindi pinapangalan sa mga politiko. oh. Pinapangalan dun sa mismong lugar. Hindi ba, nagbigay ng scholarship si ganito, si governor. Hindi kay governor nakapangalan. Dito ba sa Mabalacat, priority ba yan? O ang priority, makapagpatayo ng state-of-the-art na City Hall? Andali, meron pa. Oh, sige. Hindi pantay-pantay na pagbibigay ng mabuting serbisyo yung gusto mo lang bigyan. Kagaya ng pagbigay ng plastic na tulong. Ikaw ba, Pedok, nabigyan ka na yan? Ikaw? Wala. Lalo na ako, wala. Bakit yun lang mga tao na yun na binibigyan, bakit hindi lahat ng tao? Eto, maganda to. Epekto po ng graft and corruption, walang sapat na pondo para sa kagamitan ng para sa buong Pilipinas naman, sa sandatahang Pilipinas. Oh. Wala tayong di ba? Gigirahin tayo rito, paano lang gagamitin mo eh. Pagkakasangkot ng mga pulisya o iba pang mga nanunungkulan sa mga illegal na gawain. Yan. Diyan. Walang sapat na donasyon, tulong na ibibigay sa mga nasalanta ng bagyo. Kasi minsan, di ba, wala ka nang hugutin, di ba? Pag matindi na yung corruption. Red tape, eto sobrang bagal. May tanong lang ako in relation to that. Ano ba talaga ang binibigay na tulong ng pamahalaan o administrasyon ng Mabalacat sa mga tao dito sa Mabalacat? Ano bang serbisyo at tulong yan na sinasabi nila? Nabibigyan ba lahat yung karamihan? Sa awa ng Diyos, sa 3,000 o 4,500 senior sa 21,000 na senior citizen, 3,000 to 4,500 lang ang nabibigyan. Bakit? At nung nagtanong kami, nag-survey kami, ang mga ilan-ilan na pagtanungan lang, hindi naman official survey. Nag-interview lang kami. Hindi daw totoo yun. Hindi daw totoo na ano? Nabibigyan sila. Ilan ang senior citizen dito sa Mabalacat? 21,000 po. Ilan ang nabibigyan ng tulong? 3,000 po nung una, pero pinataas po yung budget, pinataas din yung kabilangan na bibigyan. Umabot po ng 4,500. Bakit hindi lahat nabibigyan? Yun. Unang-una, gusto ko malaman, paliwanag po ninyo bakit hindi lahat nabibigyan at saka bakit senior citizen lang ang nabibigyan. Yan. Paano yung mga malalita o yung mga walang masyadong pera na nangangailangan din ng tulong na hindi senior citizen? Ito pa po, sanhi ng epekto ng korupsyon. Alam niyo po ba, yung red tape o yung sobrang bagal ng proseso ng transaction sa pamahalaan, mabilis po yung award dyan. Pag, halimbawa yun, hindi pa nga... Ease of doing business. Andali. Hindi pa nga nagpabid. Pumirma na ng kontrata. Mabilis talaga dyan. Yan po ay red tape, tinatawag. Pagkakaroon ng hindi... po yung diniscuss kanina. Kasama na po yan yung mga pabahay, mga gusali, yung mga hindi tamang mga building code. Sandali po sa mga comments. Ito po, mga kaibigan, sa ating live, ay meron na pong nagko-comment.
Mag-comment po kayo. Kami po ay nagsisilbing mga boses lamang po ninyo para maiparating po natin yung Tamang paliwanag. Opo. Yan. Live po ito, ha? Nagtatanong sa comment, ayan. Ayan, sabi niya. May pabak NMP, galing kay Albert Jones, J. Ocampo, Balakat, great again. Sabi ni J. Ocampo. Edwin, live ito, live. Live po ba to? Live po ito, mga kaibigan. Nakikita niyo po dyan sa left portion po ng inyong... left portion ba? Kung kayo nanonood, nasa right po. Left portion nila. Kung nanonood sila. Nakikita na ngayon yung mga comment. Oo, nakikita po ninyo yung mga comment. Live po ito, Sir Edwin Rimorin, na nasa ibang bansa ito sa Amerika. Ang mga kamag-anak taga dito sa Dolores din. Kami po yung live. Saan sa Amerika? Texas, ang alam ko Texas. Texas. Okay. Si Judiel, sabi niya, yan, puro paninira ang ginagawa nyo. Walang naniniwala sa inyo. Sabi niya nun. Tayo. Oo, tayo raw. Bakit hindi mo sabihin kung ano yung paninira na ginagawa namin o nagtatanong ng issue? Oo. Para kami naman ang mapaliwanagan kung ano ang ibig mong sabihin. Yan. Pero Ayan. kailanman, hindi mo pwedeng sirain ng matagal ng sira. Yung bang nagtatanong ka kung, gusto kong sagutin yun eh. Oo. Yung bang nagtatanong ka para ipaliwanag kung ikaw ay taga-Mabalacat at mahal mong Mabalacat, kung ano ang nangyari sa pera mo, hindi ba tama yun? Yan. Yung katotohanan ay iba sa paninira. Oo, iba sa paninira. Nangyayari po eh. Alam mo ba na ilang taon na, 7 taon nang naninilbihan itong administrasyon na to na hindi nila mapaliwanag kung anong nangyari sa mga pera ng Mabalacat. Siguro baka nakikinabang ka doon o kasabwat ka. Dalawang bagay lang yun. O yan, ganun yun. Naninira, anong ibig mong sabihin naninira? Sabihin mo. Pahali na eh. Yan, ha? Oo. Ang tandaan po ninyo, ito common sense lang naman kung meron kayo. Ano? Common sense. Unang-una. Oh. Ano ang pakinabang na nakuha mo, ikaw na nagsasabing naninira kami, na galing sa Mabalacat, magmula nung nanungkulan nitong administrasyon na to, is Mabalacat better off now than it was 7 years ago when it started after spending 22.5 billion pesos. Walang ospital, walang palengke, walang infrastrukturang ginawa, hindi maipaliwanag. I just found out again today na as of the end of 2023, kung hindi mo alam, ikaw na nagsasabing naninira kami, ang disallowance na binigay ng Commission on Audit sa City of Mabalacat is 129 million. Sus Mariosep. At ang suspension ay 142 million. Naninira ba kami? COA yun, COA. COA, oo. COA. Baka hindi niya alam. Baka, ewan ko lang, I don't know who you are at kung ano ang qualification mo para magsabing naninira kami. Sabihin mo dito o kaya makipagkita ka sa amin at magdebate tayo kung yan ang gusto mo. Ganito po kasi dalawang bagay lang yan. Sabi ko nga, kung ikaw ay against, nakikita mo yung katotohanan. Oo. Pag ikaw ay pro, isa kang bulag-bulagan o kasama ka sa kasabwat ka sa kalokohan. At ikaw, sinasabihan ng kita, dun lang sa nararamdaman namin, maraming demandang nasa pipeline. Ang Judiel, ilalabas nila. sabi niya, bakit taga-Mabalacat ka ba? Ikaw, taga-Mabalacat. Ikaw, taga-Mabalacat ka ba? O bakit ka mulala mo? Taga-Mabalacat ako. I'm a taxpayer of Mabalacat. Ikaw, ano ang ginawa mo para sa Mabalacat para maipakita mong magsalamin ka muna. Mabalacat City, kaluguran ta ka. Bulag ka raw, sabi niya. Nagbubulag-bulagan ako ngayon dahil palitan mo na itong mga... Ganito lang, Judiel. Bago ka mag-comment, mag-research ka muna. O kaya... Makinig ka rito. Hindi. Para malaman. O kaya binayaran ka para gawin mo yan, pero hindi mo alam kung anong sinasabi mo. Kagaya ng mga nabuko, kamakailan lang. Oo. Kaya madalas nga, yung mga nagtatanggol sa mga pinagtatanggol nila, walang kaalaman. Wala. Nagmumukha silang mulala. Ganun nga ang nangyayari. Ginagawa silang mulala.
kung yung mga inaakusa o yung sinasabing sinisiraan namin ay hindi makasagot, ano pa kaya yung mga kagaya ninyo na sasagot para sa kanila ni hindi naman ninyo alam kung ano yung issue? Sa panahon ngayon, malaking pinagkaiba ng ignorante. Ang dami-daming issue dito. Maski na mag-usap tayo ng walang tigil ng ilang araw. Sasabihin namin sa inyo kung yung mga katiwalian na nangyayari ngayon dito sa Mabalacat, hindi namin sinasabing lahat ay totoo. Kaya nga lang hindi nila na ipapaliwanag. Ang sinasabi ng administrasyon ngayon, okay, ihalal nyo uli kami para ipagpatuloy yung serbisyong binibigay namin sa inyo. Anong klaseng serbisyo yan? Anong serbisyo? Anong serbisyo? Sabihin mo, Juliet, para mo ng awa. Judiel. Jubiel pala. Jubiel. Judiel. Judiel. Oh, alam mo si Judiel? Si Judian Collins. Para maipaliwanag nila sa taong bayan kung ano at paano ginagasta yung pera at anong serbisyo yung sinasabi nila. Next time na mag-comment siya, maglagay siya ng magandang paliwanag. Hindi yung titirahin ka. Kasi nga, bobo sila eh. Ganon? Wala. Anong alam mo? Anong alam mo? Marami akong alam. Hindi siya. Tanungin mo. Ay nga, hindi na. Maglagay siya ng statement. Wala. We don't know who you are. We don't know what your qualifications are. But we're challenging you na ilabas mo kung ano yung nalalaman mo. Sabi niya, taga Mabalacat ka pa. Ang daming taong natutulungan daw ni Mayor. Kagaya ng ano? Anong tulong ang binibigay ni Mayor? Galing ba sa pera niya yun o galing sa pera ng Mabalacat? Di ba obligasyon ni Mayor na magtumulong? Merong bagong kadidiscovery lang na anomalya. Judiel. Bumili ng lupa. Hindi ko alam kung sino ang bumili ng lupa sa Barangay Bicol. Ang presyo ng lupang ito ay 1.5 million pesos. Okay? Lumabas na galing doon sa opisyal na disbursement ng City of Mabalacat, 1.7 ang binayad na lumabas sa kaban ng bayan. Saan pumunta yung 200? Alam mo ba? Hindi niya alam. Naninira na ba kami dito? Baka may... Ano? Sa kanya yung 50,000. Hindi ko alam. Baka may party ka dyan. Hindi ko sinasabing gano'n. Pero gano'n ang anomalya dito sa Mabalacat. Tingnan mo to. Sabi niya, tayo maraming alam. Tatawagan kang bobo. Siya walang alam. Siya yung bobo. Gano'n lang yun. Ako, marunong ako. Bobo ako, pero marunong ako. Ikaw, anong alam mo? Wala ka mang masabi kung hindi puro ganyan lang. Makalaki buntok. Bumili ang Mabalacat ng lupa, 610 million. Baka hindi mo kayang... Ano to troll lang to. Alam ko, pero bumili ang Mabalacat ng lupa, 610 million. Huwag mo nang ipaalam sa kanya, wala nga siyang alam eh. Hindi, ipapaalam natin hindi naman para sa kanya para sa mga nakakaintindi o gustong makinig. Wala nga siyang alam eh. Bumili ng Mabalacat ng lupa, 610 million. Ito ba yung serbisyong sinasabi mo? 527 million ang binayad ng City of Mabalacat. Dinisburse galing sa kaban ng bayan. Pero 83 million balance ng 610 million sa 527 million, hindi nila masagot kung bakit yung ina-idol mo na administrasyon ng Mabalacat, hindi nila maipaliwanag kung bakit ang City of Mabalacat ang nagbayad ng VAT, value-added tax, if you even know what that means, and capital gains tax, bakit ang City of Mabalacat ang nagbabayad nun? Di ba pareho? Saan pumunta yung 83 milyones na yan? Judiel? Sagutin mo. Sagutin mo. Sagutin mo. Hindi lang yan. Ito na naman. Nagpatayo ng City Hall, Bakal. Nakatayo sa Bakal. Kung hindi ka maliwanag yung paningin mo, nakikita mo na may mga bakal na nakatayo dyan ngayon sa Mabiga. Hindi siya maliwanag ang paningin niya. Mulala nga eh. Hindi, kasi nakikita niya. Kung hindi man niya naintindihan, at least nakikita niya. Baka na nagbubulag-bulagan. Oo.
1,189,000,000 ang budget niyang City Hall na yan. Bakit hindi matuloy-tuloy ngayon yan at nakatenga? Alam mo ba? O gusto mo yung titirahin yung 2 pogi dito sa Mabalacat City, Kaluguran ka, naninira kami. Pwede mo bang ipaliwanag sa amin kung bakit yung City Hall na yan ngayon na may budget na 1,189,000,000 hindi matuloy-tuloy? Bakit natenga yan? At anong gagawin ng administrasyon na to? Ihalal po nyo kami para maayos namin yan. Eh hindi ba dapat kung magpapatayo ka, kung nakakaintindi ka man, UDL, bago ka makapagpatayo, merong budget yan. Hindi ka pa pwedeng magsimula kahit na ano, pero nagpatayo sila na wala pa palang budget yan. Yung bidding. Walang bidding. Hindi, sabi ni Atty. Di Maliwat, mayroon daw bidding eh. Oh. Yun Public ang, sabing ba't hindi nyo ipakita yan? Pero kung may bidding man, nasaan yung perang pampapagawa dyan sa City Hall na yan? State-of-the-art City Hall with allegations of furnishings alone worth 300 million. Singhalaga ng munisipyo ng Porac na 370. Na napakagandang munisipyo, kasama pa pati yung furnishings, pati yung lupa. Sinlaki ng Kapitolyo. Dito, yung lupa lang, 610 million. Yung City Hall mismo, yung infrastruktura, 1,189,000,000. 2.1 billion. Ang daming perang nakukuha ng Mabalacat. Bakit kailangan mangutang ito sa Land Bank? Pwede mo bang ipaliwanag sa amin yan, UDL? Sa ngayong taon pong ito ay 4.7 billion po ang budget po. Anong serbisyo? Hindi ko maintindihan kung ano yung serbisyo. Walang infrastruktura. Walang ospital na kailangan ng Mabalacat. Pero maraming plastic. Ito yung plastic UDL na pinamimigay. Hindi ko alam kung ano yung plastic na yan. Card. At 21,000 kanyo yung, sabihin mo, yung senior citizen, pero 4,000 lang ang nakakakuha ng tulong. Paano yung mga mahihirap dito sa Mabalacat na nangangailangan ng tulong na walang binibigyan na plastic? Oo. At yung plastic na yan, yung pondo niyan, ay pera ng bayan, pera galing sa kaban ng bayan. Ewan ko kung taxpayer ka, UDL, pero pera mo yan, dapat ikaw mag-concern ka na yung pera ay tama yung paggagamitan. At saka tama yung paggasta. Sige bro, basahin muna, iwanan muna natin yung mulala. Si Jay Ocampo, sabi niya, natawa siya, sila lang daw, sabi niya. Sabi ni Edwin Rimurin, pasalamat tayo, meron kayong programa para malaman ang tunay na nangyayari sa bayan. Ayan, natin. Thank you po, sir. Salute po kami sa inyo. Si paring Ryan Galang Timbang na nanonood. Pare, thank you sa mga update. At kay Pinky David. Ayan, si Banji Sampang, sabi niya, nang ketak mo, sabi niya, kwento mo sa pagong, sabi niya. Ganyan lang yung mga comment nila kasi wala silang alam. Hindi nila kailanman maintindihan ang mga taong ganyan lang ang alam. You cannot outsmart a stupid. Ayan. Sige, tuloy lang natin. Gusto niyo po ba malaman yung iba? Isa sa mga araw na to. Banji, gusto niyo pa bang malaman yung iba? Masakit bang pakinggan na yung mga katotohanan na nangyayari? Banji, nahihirapan ka bang makinig dahil mangaklak ka dun sa katotohanan? Kaya, gano'n. Sige. Ang gusto kong gawin, sa susunod na podcast natin, ilabas mo yung laptop mo, your famous laptop. Okay. At ililista natin yung mga pending na kaso ng Mabalacat na hindi nila sinasagot. Yan. Sige. Pero in spite of all of that, sila gusto pa rin nilang mahalal ulit. At ipagpatuloy yung serbisyong totoo. Di ko alam kung ano yung serbisyong totoo dito sa Mabalacat. Sabihin ninyo sa amin kung ano yung mga serbisyo na totoo na yan. Ipapakita mo na namimigay ka ng plastic.
ipapakita mo na nakatabi ka dun sa may sakit. Dapat ang nakatabi dun sa may sakit na yon, nurse at saka doktor, kung nagpatayo kayo ng ospital ng Mabalacat, hindi yung mayor ang namimigay. Nandun na, kunyari, ako ang bubuhay sa'yo. Yan ang makakatulong. Ganun ang serbisyong gusto ninyo. One-on-one, pero not even one-on-one, because there's total discrimination in the city of Mabalacat. Hindi naman lahat ng tao nakikinabang yung sa karamihan. Yep, At selected. meron akong news sa'yo. Ano? Dumaan ako doon kanina. Yung overpass doon sa Dao, 24 billion. walang elevator. Talagang inimbestigan mo. Oh, hindi. Kasi 24 million na-intrigue yun. lang ako. Paano makakatawid yung mga tao, na senior citizen ng Mabalacat, doon sa tawiran na yon, ang tarik-tarik nung, Eto, attorney, sabi ni Jonalyn Jonah, Mabalacat City, Kaluguranda ka, pero kasiran daw ang sinasabi natin. Yeah. Ano? Mabalacat City, Kaluguranda ka yung title, pero puro kasiraan daw ang sinasabi natin. Yeah. Tatlo na yung nagsasabi na puro kasiraan. Bakit hindi ninyo sabihin kung ano yung paninilang sinasabi namin para explain namin sa inyo kung hindi nyo naintindihan? Yan. Wala pa kayong sinasabing isa. Ang dami ko nang binigyan na example. Pero ni isa sa inyo. Wala naman silang sasagot eh. Ha? Wala naman sila. Yun Pagong lang, nga eh. Yung nga lang kaya nilang gawin. Yung Hindi nila naintindihan. baka hindi nilang Sa isang magkaibigan. yeah. Pag yung kaibigan Baka hindi mo, lang nila kaluguran naintindihan. mo, sasabihin mo kung ano yung mali niya. Yan. Oo. Sabihin ninyo sa amin kung ano yung kasinungalingan na idinidikdik namin dito at sasagutin namin. Pero yung kasinungalingang sinasabi nyo na matagal na naming dinidikdik, hindi masagot ng mga kinakampihan nyo. Naintindihan nyo ba? Sabi niyo sa free wifi sa Mabalacat. Ano raw masasabi mo sa free wifi sa Mabalacat? Wala naman eh. Meron ba? Wala naman. Kung magkakaroon man, Magkakaroon pa lang. magkakaroon pa lang. Oo. Meron na ba? Meron na ba? Hindi ko alam. Sa tagal na nanunungkulan, meron ba? Wala. Wala. Yun ang masasabi namin. Meron Meron ba? Wala. So, anong ibig sabihin nito? You are justifying na hindi kami magsasalita tungkol dyan sa paninira ninyo dahil hindi namin kayang sagutin. Oo. Pero gusto namin iboto nyo uli kami para ipagpatuloy namin yung hindi namin ma-explain. Yan. Ha? Ayan. Hindi kasi yun nga, pagbibigay ng information dissemination, ang katotohanan talaga masakit sa lalo na kung totoo yung sinasabi mo. 'Di ba? Oo. Sinabihan mo yung kaibigan mo na tanga ka. Oo. Tanga naman talaga siya. 'Di ba? Masakit yun para sa kanya. Oo. Diretsuhan mo. Pero ang tunay na kaibigan, hindi ka sasaksakin sa likod. Hindi, Sa harap ka sasaksakin. Hindi, masyadong malalim yung pinag-uusapan natin ganun. Hindi nila maintindihan. Hindi na. Sabi ni Eric Tayag, Mandirigma, sabi niya, shout out po sa mga taga-kolekta ng Tongkay Cap Glenn Chongko sa pasugalan niya. Bat Bernardo Emerson lang pa. comment yan, mga comment. Allen Yap. Ito po mga comment ni Eric Tayag Mandirigma. Nakikita naman sa screen ang mga comment. Sabi ni Boss Tisoy, hello daw, Randy T. Reyes. Pwede po kayong mag-shoutout dito. Naintindihan po namin yung mga comment ninyo na ganyan lang. Lalo na yung mga tumitira sa amin. Ganyan lang yung mga kababaw yung mga comment nyo. Kasi wala po kayong alam. hindi sila Well-informed. correct. Para correct. pangit naman sabihin na tanga sila. Well-informed. Paano naman kayo Ay, uninformed. Yan. paano naman sila mai-inform yung mga dapat mag-inform sa kanila, hindi nga makapagpaliwanag kung ano yung katarantaduang ginagawa nila. At paano nila may pagtatanggol mismo yung kanilang mga pinagtatanggol kung yung mismong pinagtatanggol nila, kaya kanilang ilaglag all the time. Merong tawag dyan pag nag-aabogado ka para sa isa na hindi ka naman competent. Malpractice. Oo. Yung pala yung malpractice. Oo, malpractice. Kahit sa medical field, meron ganun. Oo.
Medical malpractice naman yon. Yung isa legal malpractice. Naintindihan po namin kayo dun sa mga comment niyo pong ganyan. Sa unang inaakala niyo at naninira kami may basihan po. May mga galing sa COA, may mga final na kaso. Yan. Yan po yung mga dinidiscuss namin. At kami po ay umiintindi na ngayon sa inyo. Yung nga pong mga pinagtatanggol niyo, di sinasagot yung katanungan, kayo pa kaya? Ang makakasagot ka mo. Oo, yun. Diba? Isa pong magandang example yun na naiintindihan namin kayo ngayon. Walang pinagkaiba yan dun sa toyo ng mabalakat. Yan. Mapadala naman po kayo nung mag-explain na magtatanggol naman. Pwede naman po kayo pumunta rito to explain. Di ba? We are inviting you. At marinig po namin, kaya po kami naganito, walang sumasagot sa mga tanong namin. Balik nga tayo ng konti dito meron kumakalat na may bumili ng lupa sa Bicol ng 1.5 million. Oh. Ha? Okay. Kasi hindi pa masyadong malinaw yung Batang Quiapo. Yung post ni Batang Quiapo. Oo, tama. Batang Quiapo ba ang nag-post noon? Oo, Batang Quiapo. At ang pinost niya na merong isang tao na nag-issue ng deed of absolute sale pero hindi ko makita kung sino ang bumili. Tapos merong isang nag-post din na itong lupang ito ay binayaran ng 1.7 million galing sa kaban ng bayan, pero yung absolute deed of sale is 1.5 million. Oo. Bakit ganon? Pwede bang maipaliwanag kung ano yon? Ha? Kasi pwedeng panggalingan ng kaso yan eh. Yeah. That's a typical graft and corruption case kung totoo man yan. Yes. Okay. Oo. Sabi na po ni Eric Ingaros, shout out do sa mga team MCG, solid, yan, GNG na tayo, sabi yan. Yan sana, okay. Oo. Binabasa namin yung mga ganito, okay lang yun. Yung shout out sa mga team MCG. Okay lang yun. Yun yung mga sinusuportan nila eh. Pero yung ganun na mga comment, wala naman Merong nagsabi sa akin kung anong ibig sabihin ng MCG. Ano? Mabalakat corruption galore. Mabagoy ba? Oo, may nagsabi sa akin, ano bang ibig sabihin ng MCG? Mabalakat corruption galore. Ha? Ang ibig sabihin niyan, sa pipeline, sa pipa, merong mga padating na ugong-ugong. Okay. Asam-asam. Na maraming nakatenggang demanda laban sa corruption dito sa Mabalacat. Talaga? Oo. Ang alam ko, dalawa lang, tatlo. Hindi lang yun. Bakit? Wala ngang nasasagot dun sa complaint ni Benaventura, Faustino Benaventura, yung Rizaldo sa- Garcia. Yung sa Comelec. Yung sa Rizaldo Garcia, oo. Yung matter ni... Hindi naman siguro pagka underestimate yung ating mga alam naman nila yung timeline ng 3 terms, no? Yeah. Ayan. Siguro. Dun sa mga nagko-comment na galing sa kanila, parang hindi sila nakakaintindi eh. O baka hindi nila alam na naka 3 terms na yung Yun ang allegation ni Rizaldo Garcia. Oo. Kami po, hindi po kami naninira dyan. Sinasabi lang namin yung pinal na petisyon sa Comelec. Oo. Na kailangan sagutin ninyo. Ay yung mga naggagaling-galingan na, kunyari, troll kayo o kaya kayo ay inutusan ng mga kakampi nyo o kaya out of the goodness of your heart, nagbo-volunteer kayo na makikialam at sasagot-sagot kayo, sagutin nyo. Okay lang yun. Okay lang yun. Sagutin ninyo. Sumagot kayo. Oo. Okay lang yun. No? Pero kung hindi kayo nakakaintindi, at sasabihin nyo lang, kakatak lang kami kayo. Hindi kami namong tagal mayor, ang pang vice mayor. Well and good, Pwede kaya tayong tumakbo later on na mayor and the vice mayor? Ay, mahirap na. Baka makabuo tayo ulit ng mga ngayon, yung mga medyo... Mga galit. Oo, makabuo tayo yung mga galit. Mga galit. Kasi hindi nila alam explain yung pinaggagawa eh. Sipin mo, I'll give you a typical example. Okay. Si Mayor Vico Soto. Ha? Mm-hmm. Si Mayor Vico Soto, dun sa karamihan, kabutihan, walang bahid ng korupsyon na ginawa niyang serbisyo. Hindi niya sa kailangan mangumpanya eh.
Oo. Ha? Oo naman, solid. Oo. Kapartido namin. Aksyon Demokratiko. Ng Pilipinas. Oo. Di ba yung namayapang yung si Aquino ba? Yung matanda? Ang dating presidente. Di ba ang umabol na presidente si Yorme ang naging chairman. Okay, tuloy natin. Marami pa pong mga issue. Okay lang po yung mga comment yung ganito. Kami rin, ini-entertain namin. Kaya tumataas lang yung boses ni attorney kasi yung hinihintay po naming sagot ang hindi dumarating. Kahit shoutout po sa Team MCG, okay? May mga... Pumili po kayo sa election po. Yun, oh. Team Jelton, pumili po kayo kasi may mga kanya-kanya silang mga gustong gawin para sa Mabalacat. Kaya nga po tinawag na Mabalacat City Calugurandaka. Behind that, yun ang pinag-uusapan natin. Para sa mga ilang taon na rin nakaupo, ayan, kung may pinapangako po sila ngayon, di sana noon pa ginawa na. Sila ba ay may karapatang uling Ayun po yung mga tanong. hingin yung mga boto ninyo, yung napaka-valuable, precious na boto ninyo, para sabihin, ito yung nagawa namin nung 7 taon. Ha? Ito yung pera na dumaan dito sa Mabalacat. Ito yung mga napagawa namin. Oo, yung maging po kayo, konkreto. Yung tinatawag na detalyado. Yan. Para ma-explica po natin, yung mga comment nyo, agree pa kami sa inyo kung na-explain yung maayos. Specific. Ito pong perang ito, kaya po hindi yun na-explain kaagad, dinala po rito. Okay yun. Yan. Kung positibo naman po yung mga pinaggamitan. Pero kung wala At saka unang-una, tatandaan nyo, hindi pera ng mga taong namimigay ng pera yan pera ng bayan yan Opo, yun ang totoo. At ang dapat na pinaka-importante sa inyo, na gusto nyong makita na tama ang pagkagasta nitong perang ito at walang bahid na korupsyon. Itong si Jonalyn, sabi nagtatanong siya ng free wifi. Oh. Ikaw ba meron na ba? Wala. Sorry, sinasabi ko lang yung totoo. Maglalakad ka rito, punta ka sa lugar ng Mabalacat, meron na bang wifi? Wala. Magiki-wifi ako sa bahay ko. Ako, nakiki-wifi lang ako dito. Yan. Nakiki-wifi lang ako dito. Kailan ang huling next direct? Wednesday po. Wednesday. Okay. Ito pong programang ito, hindi naman po na magtatapos sa dahil election lang. Pag-uusapan po din po namin, tuloy-tuloy tayo. Kasi po, paglilinaw lang po, kami po ay nagtatanong kung saan, kung ano ang dahilan, at paano nangyari yan. Ganun po yun Kung kayo may mga paliwanag pa rin kayo na ganito po, ganyan. Wala namang problema yun Explain nyo po, hindi yung... naninira ka. Naninira ka kaagad. Tatanong lang kami. Parang, gwapo ka ba? Ay, hindi. Sinungaling ka Pero, ang sinasabi ko, very simple lang. Yung mga nagsasabing naninira tayo, sabihin nila exactly kung ano yung ginagawa nating paninira at saka yung sinasabi nating paninira. At yun ang sasagutin namin. Hindi, baka nakikita nila dito wala tayong hawak-hawak na papeles. Pero promise me na yung laptop na dadalhin natin at ilalagay uli natin yung mga Sabi ni Net Dison, sabi niya, nung talagang kaluguran at atintang malasakit kareng Mabalaqueño, tuknangan tana po ing kukonsensyan tayo. Keng Eustu. Laban na po ning ting Jeljun para keng sarili da. Ken para sarili dan para kareng tao mo. Ayan. Yan. May mga comment po. Babasahin po natin mga yan. Yan. Marami pong salamat. Ano yung comment ni Jonalyn? Ay, tapos na po yun. Yung pong wifi na hinahanap niya pa hanggang ngayon. Yan. Maraming pong salamat. Alam niyo po ba, ang Mabalacat City Calugurandaka ay tuwing, kuminsan po, natitsyempo naman tayo sa schedule, Sabado at Miyerkules po. Ito ay pagbibigay linaw lamang po kung ano po yung mga katanungan din sa amin. Kami po kasi pag tinanong sa amin, re-research namin. Sa dami po ng mga sumbong, mga kaso, o mga papeles na pinapadala sa amin, kuminsan di na naman alam namin kung ano yung unahin Ngayon, siguro wala silang nakikitang papeles kasi pinag-aralan na po namin. Mapa-COA man yan, mapa-ombudsman pa yan, kagaya ng mga na-dismiss na kaso nung una, at meron motion for reconsideration. Kaya po meron kaming alam kasi binasa po namin.
Kaya po kami nagtatanong din, nagko-comment. Marami pong salamat sa inyong mga comment. Kung pong ang comment nyo ay okay, babasahin po namin. Kung hindi naman okay, babasahin pa rin namin. Yan. Mabalacat City, makalunos ka. Kung hindi ninyo pag-aaralan at pakikinggang mabuti yung mga issue dito sa mahal nating lungsod. Nakakaawa po. Ang pera po ng bayan ay para sa mga taong bayan. First and foremost, mabalakat first. Yan. Ha? Ayan. Pagka hindi mabalakat first, huwag na ninyong iboto. Bakit mo iboboto? Pumunta sila sa Bamban o kaya Kapas. Mabalakat first. Mabalakat first. Oo nga. Bakit ang pera ng mabalakat dapat unang-una para sa mga tao ng mabalakat? Mabalakat yung Bicol. Okay. Thank you. Bye-bye. Keep safe.